Hello mga kolokoy, so ngayong araw pala ay araw nilang dalawa. Kaya kuyogin nyo ako sa kasal na pagdadaluhan ko. At bago tayo magsimula na tayo. So ngayong araw pala nagtumba kami ng dalawang baboy. Ako ay naluoy sa baboy kaya tinulungan ko na lang siyang itumba para hindi na makaginhawa kasi mamayang udto kakaunin na nakin siya. At pagkatapos namin umihaw kami muna ay nagkakanta-kanta para masaya. At pagkahuman pumauli na ako sa amua para magpahinga kasi madaling araw pa ako mumata para mamake-upan ang aking muka. At pagkatapos alas 4 na ng umaga kaya nagsimula na silang mag-make-up sa kanilang mga mukha. At ito pala ang bride na si Stephanie na napaka-pretty. At pagkahuman ako na naman ang minake-upan upang magiging ganap na tao ulit. Hindi na pala ako naliligo niyan kasi ako ay natutugnawan. At ito na ang resulta sa kanilang ginawa. Partida pa yan, hindi pa yan naliligo. Pero gwapo kayo kwintas. At ito na ako, murag tao. Kasama ko pala dito si Gian at si Andy. At bago kami umadto sa simbahan, magpictorial muna kami dito. Kasama ang asawa ko, nga gwapa gyapon kaayo. Bisag ni Agi og si Saryan. Pati ang pamangkin ko, nahapit na maulitawo. At dito kaming lahat ay ready na. At hinihintay lang namin ang aming service upang kami ay makalarga na. Hey! At dito pinapagwapuhan ko muna ang aking pamangkin na anak sa ikakasal. At ito pala ang mga nagagandahang mga bridesmaid. Kahit walang mga make-up yan, sobrang ganda pa din yan. Kaya dito chill muna kami kasi papadong panganhi ang driver sa jeepney. At hindi nagdugay, gumawas na ang bride na napaka-sexy at napakaganda na para bang isang diwata. Kaya hindi nagdugay, sumakay na kami ng airplane upang makaadto na sa simbahan kasi na-excite na din kaming pumasok. At hindi nagdugay, umabot na kami sa kumbento. Kaya nagtransition muna ako, pang reels lang ba? Tanawin nyo na lang sa timeline ko kung okay ra. Kaya pumusing ka ng maayo dyan, Inday Stephanie. Kaya ato ang ipa-billboard kini. At pagkatapos, here comes the bride na. Kaya i-feel mo ang moment na ikaw ay pumaso dyan, Inday Stephanie. At dito naman, nagpapaabot na ang bayaw ko. At bago niya kukunin ang kanyang maasawa, nagmano muna siya. Kaya dito, hinay-hinay na silang pumasok. Kaya music maestro. Ay mali, mamayang gabi pa pala yun. Kaya i-focus muna natin ang moment na ito. At dito sinimula na ang misa at silang dalawa ay nag-I-do na. Kaya congrats pala sa inyong dalawa. Kayo ay opisyali nang magbana at asawa. At dito naman opisyali na din siyang nakatulog kasi 2 days na siyang hindi natutulog dahil binabantayan niya ang kanyang sarili. Kaya hindi siya natutulog. At hindi nagdugay, sila ay naglaplapan na. I mean, kiss the bride pala. Dream come true talaga nila itong maging isa. At pagkatapos ng misa, kami ay pumauli na. Kaya nagpaputok muna sila. At pagkatapos umadto na kami sa reception at magpapasalamat pala kami kay God sa magandang panahon kasi kagabi sobrang ulan kaayo. At ito pala ang view sa kanilang venue. Sobrang daghan kaayong tao kasi madaming kaibigan tong si lalaki at si babaye dahil kapag marunong ka makighalubilo sa mga tao, sila ay susuporta sa'yo. A big round of applause, please. Bride and groom, please stay at the center. At bago pala kami ay kumaon, syempre mag-aampo muna kami. Hindi ko na lang nabidyuhan kasi nakapokus ako sa pagdadasal. At pagkatapos pinasayaw muna namin silang dalawa para maisabit muna ang mga pera sa kanilang mga damit. At dahil nagugutom na kami, kinakaon na namin ang baboy na tinumba namin kagabi. Sobrang lami kaayo pero hindi ko nahurot ang sinukad ko kasi sobrang busog na kaayo ang tiyan ko at parang bumubugat na ang aking kilo. Plano ko pa namang mag-diet sa taong
taong ito. Pero sa next year na lang kasi susulitin ko na lang muna ito. At pagkahuma namin kumain, inihagis na pala ang bulaklak sa bride at si Ate Mimi naman ang nakasalo. At pagkahuman, sinayawan na ni groom si bride para tatanggalin na yung garter sa paa ng bride. At dito, nag-open na sila sa mga regalo at sana masaya kayo sa mga regalo na hinatag sa mga tao. At dito, tatapusin ko na ang video kasi napapagod na ang baba ko. Kaya ako ay magpapasalamat sa inyong lahat sa pagtanaw sa mga videos ko. Thank you, thank you, thank you.